Hello mga kabisdak, what's up, kamusta kayo? It's your boy Bisayan Vloggers in the house. Shoutout pala kay Ma'am Rachel May Kahayon. Ayan, thank you ma'am, salamat sa pagnood ng mga video ko sa mga reaction sa Bisaya. Thank you ma'am, thank you. God bless po and stay safe. Sana suportahan niyo yung mga vlogs ko mga kabisdak. Sana umabot tayo ng 100k subscribers. But nasa ano pa lang tayo ngayon 157. Konti na lang kulang. 157 o kaya kahit mga mag 1,000 subscriber tayo mga kabisdak. Ano lang, libangan para ma-enhance yung knowledge, yung kapal ng mukha kapal ng mukha kasi mahihayin kasi ako mga kabisdak. Ano talaga ako, mahihain ako na tao. Tapos yan, pagdating sa camera hindi ako masyadong ayun lang. Sana subscribe niyo yung channel ko mga kabisdak, mga Bisaya dyan, baka naman suportahan niyo ang aking YouTube channel. Ayan, sa mga gusto magpaka-shoutout, magpa-shoutout lang. Sa mga taga Southern Leyte dyan, baka naman. Mga Bisaya dyan, Leyte, hello sa inyo, baka naman. Support my YouTube channel, Bisayan Vlogger. Peace.